music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis, Bugula, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
isang pahid ka lang. Dahil walang out sa BAW! Webes swak na swak! Ito na naman ang ating tambalang swak na swak sa inyong umagahan at tamang-tama sa inyong mainit na kape at napakasarap na sinangag. Ito pa rin si Papa Pia magpapatuloy sa inyo ng mga Arangkada stories dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. At hindi pa rin makokompleto ang ating tambalan kung wala si Shikikay. Naman! And kasama sa sinangag na yan, ang adobo, kabsat! Bakit ba hindi pwedeng gawing agahan yan, di ba? So, mga car rangers, syempre, hindi lang buong Cordillera, hatid namin ay critical, responsible, and inspiring plus swak na stories for everyone. Syempre, kakulitan at kakwentuhan, Shikikay! Yes naman, ako pa rin. Kanina nga talagang ako pa rin si Papa P ang magpapatuloy sa inyo ng mga Arangkada stories dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. Sabi ko kanina, swak na swak ito sa inyong mainit na kape at napakasarap na sinangag, di ba? At sabi mo nga, bakit hindi gawing almusal ang adobo? At ito na, at kapag sinabi kasi nating adobo, andun lahat ang mga ingredients, andun ang paminta, patatas at sibuyas, bawang, at toyo. Sakto-sakto tulad ng ating iahain ngayong umaga. Kasing sarap ng adobo. At alam mo yung ating mga swak na guest is talagang magbibigay sa atin ng inspirasyon. Di ba, Shikikay? Definitely, partners. Siyempre, hindi pa rin natin iwawala sa ating storyline. Ang ating mga kabaranggayan na hatid naman talaga ay swak na stories para sa kanilang constituents and all the projects that they have been doing before, after, and during the pandemic. After talaga. Kasi malapit na eh. Oo. Kilalanin natin ang swak na leader ng ating barangay, Manuel Rojas. Wow. Tingnan natin kung sino to at ano mga ginawa niya para sa ating sa ating kababayan sa barangay Manuel Rojas. 'Di ba? Shikikay, nakaka-excite kapag mga barangay nakita natin yung iba't ibang perspektibo ng mga kabataan patungkol nga sa usaping leader. Yun nga. And the thing is that swak na swak din lahat ng mga ideas nila on helping their constituents, Yes, partner. naman. And, Oo. Kapsat, Oo naman, at napakaganda ang ganitong mga advokasya kapag sinasabi nating baranggayan. Dagdag pa natin dito ang ating guest ngayong araw din na kung saan isang nanay na ibibida ang kanyang kagalingan sa pagluluto. Swak na swak sa ating adobong pinag-uusapan. Di ba, Shikikay? kaya nga, partner. And the thing is that yung mga swak na ideas niya is pangmasa. Yes. Malay natin, maging gourmet style ang ating mga delatang niluluto. And dun mo talaga makikita na ang mga Pilipino may swak na diskarte kahit man sa pagkain, sa mga diskarte sa bahay, pagdating din also sa paglaban ngayong pandemya. Kaya mga ka-RNGers, syempre, di ba, pupunuin namin ng swak na stories yan ngayong agahan. Yes, dagdag natin ang ating mga kaganapan din at may init na balita patungkol nga dito sa Cordillera, Luzon at buong Pilipinas. Kasama na dito ang paggamit ng face shield. Tingnan natin kung ano ang pinag-uusapan at ano na ang resulta ng paggamit nito dito sa Cordillera, di ba? Oo nga. And the thing is that, aside from that, no, Kabsat, we're also limiting din or nililimit nga natin yung paggamit ng face shield pati sa mga open spaces ng mga festival. And hindi lang La Trinidad ang may upcoming festival. Dito rin sa Baguio City, we will see an upcoming line of activities para sa ating mga local artists na swak nilang ipapakita ang kanilang angking talento. Ayun, dagdag na natin din ang mainit na balita patungkol din sa pinag-uusapang face-to-face classes. Tingnan natin kung makakalusot ba ito at ano ang gaganapan patungkol nga sa issue na ito. Iyon nga. At marami pa tayo pag-uusapan na mainit na balita sa ating morning balitang mamaya. Naman. Kaya mga ka-Rangers, huwag na huwag kayong bibitaw dito sa ating tambalang swak na swak sa inyong umagahan. Ito pa rin si Papa P At Shakikay, ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.
big smiles ngayong morning ng Thursday dahil suwak na suwak ang ating pag-uusapan. Isa na dito ang ating kaganapan nga dito sa Cordillera. Diba, Shikikay? Yes naman, Kabsat. And in lieu to this is that we are nearing to celebrate the Ibagyo Festival that we have started before the pandemic. Actually, this is the third year and 2 taon nito. Nasa pandemic tayo. Kaya nakita talaga natin ang swak na diskarte ng ating mga local artists. And mga Ka-Rangers, it's open to everyone, not just here in Baguio City, not just here in Cordillera. Kasi mga Ka-Rangers, you can watch it via Zoom. This platform is available for everyone, and just to give you a quick schedule for that, nagsimula na po nung November 5, and on November 12 they have an intellectual property right Zoom meeting. November 19 we also have visual merchandising, and again this is going to be Zoom plus a face-to-face and also basic architectural design and landscaping of tourism properties. Again, it will be offered both in Zoom and face-to-face. November 26 respectively at the Creative Economies for the 4IR, and November 27 at the Ayan Animation. Ito mga Ka-Rangers, again hindi lang to limitado sa ating mga Ka-Rangers dito sa Baguio City, but you can certainly join the Zoom meeting and you can just follow the Baguio Creative website and pages for that schedules, di ba? Yes, napakaganda, na nakaka-excite yan dahil nga pupunuin tayo ng makukulay at masisining na mga individual sa Ibagyo Festival dito sa Cordillera. Dahil last time, alam mo, naging parte kami ng mga performances ng Ibagyo. Wow! Kasama na dito, nabanggit ko nga kanina, nadulas ako, film festival. At for the first time, at second time, before pandemic pa, may mga film festival at iba't ibang uri ng sining ang showcase sa Ibagyo Festival na yan dito sa ating syudad ng Baguio. Dagdag na nga natin ngayon na suwak sa inyong umagahan ang pandesal o tinapay. Yes. Alam nyo ba na good news ang Happy or Zambales or Humanis Alliance International Philippines ay namigay ng tinapay ulit. Wow. After 2 months, they are back again. Nagbibigay sila ng libreng tinapay sa mga frontliners and conduct their 9th bread giving noong last Wednesday sa San Marcelino District Hospital, San Marcelino Province of Zambales. They pledged to distribute 100 packs of bread in patients of our local hospital naman yan. Wow. At talagang itong grupo na to ay nagbigay sila ng patuloy na pagtulong sa ating bayan sa pamamagitan ng tinapay. At alam mo ba, itong dalawang nangunguna dito, si Sir Van at si Sir Gary, ay couples. Yeah. They are LGBT couples and they're promoting different advocacy tulad na ng ganito, bread giving, at last time na nagkaroon sila ng workshop or pagtulungan sa mga ating people with living HIV ng paggawa ng bread making. Yes, sabi nga nila, Kabsat, give man a fish, but rather teach them how to fish. Kasi tama naman, di ba? You give them skills and that they can live with it for the long time. Kaya sa mga Ka-Rangers natin dyan, if you have those skills and you're willing to share that, alam nyo kung kanino kayo lalapit. We have those kind of programs and we have those kind of groups. And Kabsat, sana nga we can also advocate the reading na gustong-gusto nating simulan. And sa mga Ka-Rangers natin dyan sa Manila, there will be an upcoming book reading tomorrow sa Muntinlupa, one of the school doon. Kaya punta na I think it's open to elementary students. Yes. Isa pa, balik tayo dito sa Baguio City, mga Ka-Rangers. For the previous days nga and months, nakita natin ang pagbaba ng kaso ng COVID-19. From 36 active cases kahapon, we currently have down to 26 active cases. Yan, Kapsat? Yes, dagdag na natin dito ang ating 13 new recovery sa ating situation ng COVID-19 dito sa syudad ng Baguio, na kung saan, alam naman natin
na for the past weeks talagang tumataas. Ngayon nga, nangyari, or for the past months, talagang nangyari, bumababa ang ating mga active cases. Yes. Good news to at swak na swak sa ating umaga. At dagdag na natin, may 2 pong namatay kahapon. At kinalulungkot naman natin, pero patuloy pa rin po tayong umaarangkada sa paglaban ng pandemya. Naman, partner. And mga ka-earners, reminders din ha, yung mga lockdown natin, lockdown barangays natin. We have 4 total barangays, and there are 4 areas on lockdown. However, yung existing na lockdown na to ay within Victoria Village, Purok 4, Camda Subdivision, Tandang Sora, Irisan, Idogan Village, and of course, Bakaking Norte Sur, Purok 9. Punta naman tayo sa vaccination schedule, Kabsat, of which there are actually 3 on-site vaccination where they can go either in SMB1 parking and SLU gym. Pero sa University of Baguio gym, that would also cater to adult population. So sa SMB1 parking and SLU gym, they will cater to both pediatric population and adult population. Sa mga bata po, Pfizer ang brand natin, and parents, make sure that you have received a text message from the LEGU of Baguio confirming your schedule. So ito lang po for our pediatric population, kasi po we have to make sure na hindi natin pinupunta sa risk ang mga bata sa paglabas nila if they are not yet scheduled. And for first dose din ng adult population natin, available are AstraZeneca and Sinovac. And for second dose naman, please make sure that all vaccines given in all sites except Moderna at SLU and Gamaleya at SM. Kabsat, lastly, we have one also in UB Gym, catering to the adult population. First dose available for AstraZeneca and Sinovac. Ito naman mga ka-Rangers, it's open to all barangays. Alam nyo na, QR code lamang, valid ID at pagkain. Okay na rin kung magdadala kayo ng breakfast para sa ating frontliners, di ba? That's sharing our swak na swak kindness to everyone. Yes, good news yan, di ba? Kikay at swak na swak sa ating umagahan. At kapag sinabi kasi nating baranggayan, napakalaki ang naibibigay ng ating kabataan kapag sa ganitong aspeto, kapag community projects at public service para sa ating bayan. At ngayon nga, talagang magbibigay ulit tayo. Kahapon, we are given or blessed na nagkaroon tayo ng isang public servant sa barangay Upper Magsaysay. Nakita natin kay Sir Ryan ang kanyang advokasya at commitment sa kanyang pagtulong sa bayan. Naman, partner. Kaya dito naman makikita natin kung paano nila ginawa ng swak na ideas para ma-make sure that our constituents are more valued than before ngayong pandemya. Partner, excited na ako. Oo, ngayon, tapusin na natin, pasadahan na natin itong baranggayan natin. Narito na ang ating skate chairman na si Luica May Joso, Barangay Manuel A. Rojas. Good morning! Good morning po. Good morning po. Yes, good morning, Mama Luica. Tama pa ba, Luica May? Opo, Luica May. Yes, Ma'am Luica. Ma'am Luica, batiin muna natin ang ating mga ka-rangers or ang mga ating constituent dyan sa Barangay Manuel A. Rojas. Yan po. Good morning po sa lahat ng mga nanonood, tsaka sa mga barangay po namin na nanonood ngayon. Yes naman. Ito, pag-usapan na natin, unahan na natin ang ating mga proyekto dyan sa Barangay Manuel A. Rojas. Dagdag na natin, itong ginagawa po nating mga proyekto ay malaking bagay. At para sa iyo, Ma'am Luica, ano ang kahalagahan ng ganitong ambag para sa ating bayan? Syempre po, super mahalaga po siya ngayon, lalo na po ngayong pandemic, kasi hindi po natin masasabi na lahat po ng mga kabataan po ngayon is okay, and hindi po lahat ng mga tao ngayon is may kakayahan na mabuhay ngayong pandemic, lalo na po we are lacking po sa mga work po ngayon. Hindi po lahat is capable po sa mga ginagawa po ng normal pa po yung lahat.
Yes naman. Ito, una nating proyekto, ang inyong prioridad sa pagboboto. Isa na dito ang ayong assistant for ating voters registration. Ikwento naman natin itong proyekto na ito at paano nyo in-implement ito para sa ating mga kabataan. Yes po. Nag-start po siya actually nung June this year po. And then nag-implement po kami nung August up until nung October 30. So hindi lang po siya sa youth, hindi lang po namin siya binigay sa youth, kundi sa lahat po ng ages po sa barangay na pwede na po mag-vote and mag-register. So nag-start po kami sa 15 years old and above. And hindi lang din po ito para sa mga nagpa-register. Also po, binigay po rin namin ito sa mga gusto po mag-transfer ng kanilang voting location, and also po yung pag-a-update po sa kanila since may mga iba po na hindi po nakapag-vote nung last time. Yun po. So actually, kasama ko rin po dito yung mga SK kagawad po na sobrang willing po sila na mag-help, ganun. Despite po sa mga school works po nila na sobrang busy din po sila ngayon. Ganun. Ay, yun nga, Miss May, napakaganda na we're educating our youth pagdating sa pagboto ng tama at ng pagwasto. At sisimulan mo yan, syempre, for being registered. Aside from this one, Miss May, nakita natin na one of your project is to make sure that our youth is properly know about adolescence program and mga proyekto para dyan. Ikwento nyo naman kung bakit mahalaga ang ganitong programa para sa kabataan. Yes po. Meron po kaming naging seminar, one-day seminar po siya. So, trinay po, since yung mga kabataan po is lacking po rin sila sa oras po nila. So, humingi na po kami ng isang araw po para po mag-participate po sa amin. Since feeling po namin is kailangan na kailangan po ngayon ng mga youth yan, especially po yung mental health po natin. Yun po talaga yung tinutukan po ng barangay namin since marami nga pong cases ang Baguio ngayon. And also, hindi po namin pinabayaan ang anti-drugs and anti-terrorism. Yan po is really po namin talagang ginagawa para po magkaroon po ng knowledge yung mga kabataan po natin na wag po nilang susubukang gumamit po ng droga at sumama po sa mga sinasabi nating NPAs and of course po yung adolescent reproductive health po na marami pong changes sa katawan po natin na kailangan knowledgeable din po sila pagdating doon and wag po silang matakot kung meron pong mga changes din po sa katawan po nila. Kaya po namin nawa yung seminar na yon, sir. Wow, indeed. Maganda ito na programa para mabigyan ng kaalaman o dagdag na information ng ating mga kabataan patungkol nga sa mga ganitong issue tulad ng anti-drugs at pagsali sa mga hindi dapat na grupo. At Ma'am Louie kami, itong tanong ko po, ano po ang importansya ng mga ganitong information tulad ng itong ginawa ninyo sa proyekto number 3 natin na kung saan career guidance information campaign ninyo at talagang nagutom ako dahil talagang it's iba't ibang livelihood at training ang ginawa ninyo. Isa na dito ang cupcake making at a table napkin. Wow, kwento naman natin ito, Mama Louie kami. Yes po. Yung time na po yan, medyo okay na po yung pandemic. Okay na po yung parang ano po natin dito sa Baguio. So, nag-allow na po kami na magbigay po sa kanila ng kaunting activity since nasa bahay lang po sila na nagsustay. So why not pinunta po namin sila sa barangay. Pero limited lang po kasi that time. So ang mga kinuha po namin is yung mga kabataan po na graduating, malapit na pong mag-graduate, and yung mga medyo hindi pa po sila masyadong okay or hindi pa po sila masyadong stable dun sa course na kinukuha po nila. So dito po nagkaroon po kami ng career guidance information campaign para po matulungan po yung mga kabataan na mag-decide po kung ano po yung kukunin nilang course kahit hindi man po related dun sa school na tinap po. At
para po maging capable po sila na um, um, mag-decide kung ano po talaga yung para sa kanila. So, may school po tayo na tinap para dyan. And nakiusap po tayo sa school na mag-play lang po ng konting kaalaman since ang school na tinap po namin is ang number one priority or ang number one po talaga nilang course na binibigay doon is ang HRM or ang pagbibigay po nga ng mga um, pagmamanage po ng events, pagluluto, titable napkin, ayan. So, ang ginawa po namin dyan is nagbigay po sila ng mga cupcakes and mga table napkins na pwede po nilang ituro sa mga youth po namin. So, as far as I know po, hindi lang po youth yung andyan that time. Andyan din po yung mga barangay council po namin na sobrang aliw na aliw din po sila na nag-design ng kanilang sariling cupcakes. Yes, Ayun Miss po. Luica, nakakatuwa yan kasi we are reskilling them and tinuturuan natin sila that they can be entrepreneur pagkatapos ng pandemya kasi kaya nilang gawin yung mga skills or gamitin yung mga skills na yan rather para bumuo ng sarili nilang business. Maybe they can cook other than cupcakes and maybe cookies. Miss Luica, ang tanong ko naman, would you be dahil napakainit na discussion ito ngayon, would you be amenable for an academic break? Yes po. Vote na vote po tayo dyan since yan nga po, napapagod din po ang mga kabataan. At syempre, ang mga teachers din po, alam po natin na kung ano po rin yung pagod ng mga teachers, yun po yung nararamdaman din po ng mga ibang magulang po natin. So parang, pag nandun po tayo kasi sa school, ang magulang po natin is ang teacher. So, to help them, parang ma-relax po ng konti, sobrang amenable po tayo na magkaroon ng academic break kahit konti lang. Ay kahit in a small period of time lang po na hinihingi po nila. Siguro po may ibibigay naman po yun ng mga schools para makapag-relax po sila. Since ngayon po kasi hindi lang po ang school or ang mga paperworks po nila ang iniisip po nila. So ngayon po kasi sa pandemic, ang isa po na problema nila is yung pagkukuhanan din po nila ng tuition and everything po. So siguro po meron yung time na sobrang high na yung pressure sa kanila. So kailangan siguro po natin ibigay din po sa kanila yun. Yun po. Yes, tama naman na dapat din napapakinggan ang both sides. At tingnan natin din kung ano yung advantage o disadvantage ng academic break at kung saan pwede naman natin ibang solusyonan at kung ano pa pwede nating gawin patungkol nga sa issue na to. Ma'am Luica May, ang ngayong pandemya na uso at nag-umapaw ang ating bayanihan at pagtutulungan, ano ang kahalagahan ng makabataan sa ating ambag or parte lalo na ngayong pandemya? Sa barangay po namin, sobrang proud po ako sa mga youth leaders po natin and youth representatives kasi nung time na yun, hindi po nila pinabayaan ang barangay talaga. Sila po yung mga unang-unang tao na tumulong sa barangay. Mula po sa pagbibigay po at pagkukuha po ng mga relief goods and yung mga pagdidistribute din po ng mga COVID kits or anti-COVID kits sa mga households po. And isa po sa mga yon is yung pagbibigay pa rin po ng mga activities or pagsasuggest po nila ng activities para po hindi ma-board yung mga youth po sa loob ng bahay as well as yung mga nung time po na yon is hanggang ngayon naman po ma'am and sir na tumutulong pa rin po sila kahit na sobrang busy po talaga nila sa schoolworks. Ayan. Kaya sobrang proud po namin sa barangay namin na hindi po hindi po magiging okay or hindi po magiging successful ang SK ng barangay namin kung wala ang mga SK representatives or youth representatives po ng barangay. Yes, tama naman, Miss Luica. Thank you for giving us what needs to be
found in one of our youth leaders. Miss Luica, ikaw ba bilang youth leader at the same time, paano mo binabalanse ang pagiging isang leader at ang pagiging kabataan at the same time? Ayan po. To stand as SK po, sobrang hirap po. Siyempre po yung pressure, ganon. And yung mga kailangan po nating activities na gustong ibigay, since limited po yung time, limited po yung mga taong pwedeng mag-attend. Sobrang hirap din po kasi we are seeking their time para po pumunta. Pero yun po, parang inaano na lang po namin. Sinatsaga po talaga namin na magkasalubong sa gitna para po po kami ng activities na maganda. And ang hirap rin po na gawin yon, but enjoy po kasi siguro yung employment po na makatulong sa tao, gaan po ng loob pag may nakikita ka taong nakangiti, pag na-servan mo po sila ng kung ano po yung kailangan po nila, ganun po. Wow, public service is indeed talagang nag-uumapaw. Ma'am Luica, mensahe naman natin sa ating mga kabataan ngayong pandemya at paano natin sila ma-encourage na magpatuloy at lumaban sa hirap ng ating hinaharap na COVID-19. Ayan po. Sa mga kapwa po nating kabataan, wag po tayong makalimot sa taas, lagi lang po tayong mag-pray. And tatagan lang po natin yung loob natin kasi dadating po yung time magiging okay din po tayong lahat. Hindi lang po ang mga kabataan, pati na rin po ang mga elders. Kaya mag-ingat po lagi tayo at lagi po tayong maghugas ng kamay, mag-face mask and mag-face shield kapag lalabas. Yun lamang po. Yes, maraming salamat for that reminder, Miss Luica. Miss Luica, any upcoming activities na pwede nating imbitahin ng ating mga car rangers and also your constituents? Yes po. So this coming November 20 po, meron po ulit kaming webinar para po sa 4 na activities natin ulit. So meron ulit po tayong anti-drugs, anti-terrorism, mental health, and ARH seminar. So kung hindi man po sila makapunta or hindi man po kayo makapunta on that day sa barangay po natin, pwede po tayong manood sa aming Facebook page, Manuel Rojas Barangay, or kaya sa ating SK account, Sangguniang Kabataan ng Manuel Rojas Barangay. So yun lamang po. Maraming salamat. Yes naman, Ma'am Luica. So, supportahan namin yan ang inyong iba't ibang upcoming events at activities ng Barangay Manuel A. Rojas. At kitang-kita ang inyong mga proyekto dito sa ating barangay. At Ma'am Luica, may mga gusto po tayong pasalamatan at mga tumutulong sa inyong Barangay Manuel A. Rojas. Ayan po. I-grab ko na po yung opportunity na to para magpasalamat po sa aming pinakabutihing kapitan. Sobrang supportive po niya since day 1 hanggang ngayon. Kahit na nalalak po kami sa budget ngayon, sobrang supportive pa rin po niya at hindi niya po talaga pinapabayaan na ang mga kabataan. So, sa loob ng barangay, siya po ang nanay ko. At kung may nanay po ako, meron din po akong mga ate at kuya po sa loob ng barangay. Ayan po ang mga barangay kagawads po. Sobrang salamat po sa pag-iintindi at pagsasama po sa akin sa lahat ng mga activities at sa lahat po ng programa po na maibibigay po natin sa mga kabataan. Ayan po. Punong Barangay Elsie Magdaling Tindok, Barangay Kagawad Laila Soriano, Barangay Kagawad Mary Jane Fabian, Barangay Kagawad Mary Jane Cuevas, Barangay Kagawad Mirasol Lagipo, Marlon Padulyon, Marciano Chuliao, and Barangay Secretary Sheila Ocampo and Barangay Treasurer Rochelle Ofanda. Sobrang thank you po talaga. Yan po. Maraming salamat, Miss Luica. And again, maraming salamat sa pagiging isang youth leader sa gitna ng hirap ng pandemya. Ingat lang po kayo. Yes, padayon po sa inyong advocacy. Have a great day. Thank you po.
Wow! Ating baranggayan ay nag-uumapaw sa ating mga kakayahan ng isang kabataan. Isa na dito ang ating pagtulong at bayanihan sa ating komunidad at pag-iisip ng innovative projects para matugunan ang pangangailangan dito sa ating hinaharap na pandemya, di ba, Shikikay? Yes, kabsat, swak na swak. Yes. Kasi sinimulan nila in small acts and now naging positibo siya or naging positibo siya sa lahat ng constituents nila. Lalo na kabsat yung pag-rerehistro, yung maigting nilang paglaban ng pagre-rehistro ngayong upcoming na vote Yes, election itong 2022. Kaya, 'di ba, it's something na talagang dapat naman, it's our responsibility and our youth should be the one to be most responsible to it. Yes, tama naman. Tayo ang huhubog sa mga bagong leader at magbibigay sa atin ng tunay na pagbabago. At pag-usapan na natin ang ating mga iba't ibang mga balita mamaya sa ating pagbabalik. Pero bago ang lahat yan, ay pag-usapan naman natin ang ating mga sponsors na patuloy na nagbibigay sa atin ng swak na suporta. Narito ang NGCP, Muzar, TJ Home Builders, Baguio Country Club. Thank you very much sa Baguio Country Club sa pagbibigay at pagiging vaccination site. Isa sa mga malalaking vaccination site dito sa syudad ng Baguio. At sabay na natin ang Lemony Hotel, ang kanilang napakasarap na strawberry champurrado at talagang cozy at refreshing ang kanilang atmosphere dyan sa Lemony Hotel. Alam niyo, pwede ka pagkatapos ng jogging mo or some walks, talagang pwede ka tumambay dyan at makita mo yung puno at pine trees dyan sa Lemony Hotel. Dagdag na natin ang ating Lobs Cafe na kung saan last time na nakausap natin si Sir Lobs, nag-launch na ng kanilang third branch sa Mount Costa. Isa pa dito ang ating ang ating Sangyup-Pocha at Studio Coffee na talagang suwak na suwak ang kanilang pagkain at mabubusog kayo dahil sa kanilang napakasarap na mga syempre putahe din at meals and ang kanilang mga milk teas. Naman, partner, syempre, pangpahid sa ating mga masasakit na parte ng katawan. And hindi lang available for that, food supplements also. Sa mga car-rangers natin diyang nag-gym, maraming produktong offer ang PAW. Kasi sa PAW, wala nang aw. And of course, we wanted to say thank you to Lorma Medical Lorma Medical Center. Kasi dito, you can also get online consultation. Just go to their Facebook page and then you can just simply log in at magpa-schedule po kayo and that's it. Just a few steps, andun na. Also, we have Yanan Balita ngayon. May Manox, and yan ang isa pa ang ating TG Home Builders. Yan. Yun, at bumati naman tayo ngayong umaga na swak ang ating mga supporters. Narito din ang ating About Dawn. Hello po kay About Dawn. Hello po. At patuloy po rin tayong pagbibigay ng fitness sa SWAT Gym, sa Fitness Factory, kanila Coach Mel, Coach Edu, at Coach Matt, at Team Matt Family. Hello po sa inyo. Arangkada na natin yan kanila Sir JD at Sir Hubert na kung saan kahapon nag-leg workout kami. Wow! Dami niyan, Kabsat, no? And sa mga car-rangers natin, di ba, you can visit their gym at baka makita nyo at makasabay nyo si Papa Paul na mag-workout. And isa pa pala, we just wanted to say shout out dun kay Miss Sarah May Buting. Sabi niya, good morning, Mary Cakes. I think that is for Miss Louie Kame. And good morning din po. Salamat sa pagtutok. Yes, be strong at keep inspiring pa rin sa aking mama na si Brenda Tulyok Baldoza. Laban lang tayo ngayong pandemya at ngiti ay nag-umapaw sa ating mga resulta ng ating paghihirap. Kaya hello po, good morning sa ating mga bagong bayani at mga OFW sa ibang bansa. At kay Ma'am Merlin Agbayani Season at Vilma, hello po sa inyo sa Hong Kong. Yaman, syempre extended na yan sa Korea. Good morning, Bok, and salamat sa panonood as well. And to our car-rangers dyan sa UAE and also to my sister in Taiwan, good morning ate, ingat lang dyan. And sabi nga natin, mahirap ang pinagdadaanan natin ngayon kasi hindi lang sa pandemya, there's also distance, there's also miles. Sabi nga dun sa kanta, there's 50 miles away from each other. But yet again, andito kami, swak na magbibigay ng
siyahan para sa inyong mga car enjoyers. Yes. And also, nanonood din pala, Kabsat, si Miss CJ na Wow. nasa Queen City of the South and the City of Smiles. Cebu ba? Tama? Yes, Kabsat. Cebu, hello po mama. At enjoy nyo lang dyan at ingat-ingat pa rin po tayo. At dagdag na natin ang ating mga love couples talaga. Wow! Nagbibigay sa atin ng pag-ibig sa Raymond Calungagong Tulyok at Kat Sarmiento Tulyok. Hello po sa inyo at have a great and big love ngayong umaga. Diba? Nakakaarangkada itong mga ganitong kaganapan. At kapag sa balita, pag napag-usapan natin ang face shield at ang mga face-to-face classes, mainit na balita ito, diba, Shikikay? Sobra. Pag-usapan natin yan sa morning balita, diba? Yes nga, Kabsat. And aside from that, ang Divay Festival, ano Wow. nga ba ang isa pa sa mga dinumog doon? At syempre, ano nga ba ang ginawa ng local artist natin sa Bukay, Abra ngayong pandemya? Ano nga ba? Na-excite yan. At ito, malalaman nyo ang buong detalye sa ating morning balita. Kaya at sa aming pagbabalik, mga Rangers, huwag nyo nang ilipat ang inyong channel. Tumutok lang dito sa ating tambalang suwak na suwak sa inyong magahan. Ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let our music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po. Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po.
Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para maayonize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment, yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Nagbabalik ang morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita. Ngayong umaga itong morning balita. Face-to-face classes sa syudad ng Baguio at Benguet hindi pa rin papayagan. Narito ang detalye ng balitang ito. Sinimulan na sa Baguio at Benguet ang COVID-19 vaccination sa mga menor de edad. Kaya naman, hirit ng ilan, buksan na ang face-to-face class. Pero ayon sa DepEd Cordillera, malabo pa. Pero may mga paaralan na sa Kalinga ang naghahanda para sa face-to-face classes. Dahil bumaba na yung risk level, no, nakipag-meeting tayo sa RIATF last week, and we will start first with one school that is in San Pablo Integrated School sa Tabuk City. Because they have prepared already, the parents put up their own cubicle for the learners and then the parents. So I am asking them to make a position paper which according to RD Araceli will be endorsed by the RIATF. Ang Baguio ay malabo pa. Ang Benguet, we are looking into schools which are also far-flung. Kaya naman, tututukan muna ng DepEd ang pagbabakuna sa mga guro. 67% pa lang kasi ng mga guro sa buong Cordillera ang nabakunahan. Percentage 67 because the others are
less than ang highest of course is Baguio City, 94%, followed by Mountain Province of about 88%. And then the others are yung sa 60, 50. I hope Abra will catch up kasi sila yung nasa 53%. And ang rason nila, yun nga, yung availability ng vaccine. Importante ito kasi they will be with the learners at hindi naman natin alam kung they are carriers, lalo na kung asymptomatic. No? So, I told them it is more of their responsibility not only to themselves, but to the learners as well. Namigay din ang ahensya ng tablets sa mga mag-aaral sa kanilang online learning sa ilalim ng Project High Tech. Ito'y programa ng DepEd kung saan magbibigay ito ng sapat na learning materials sa mga estudyante sa pamamagitan ng tablet. It is to provide equal opportunity sa mga learners natin, whether they are in an urban area where there is internet and in rural areas na wala talagang internet. Alam naman natin na ang hirap ng mga modules, and we also like them to experience yung mga videos, as well as to have interactive learning. So that is why we bought some materials and then naglagay kami ng mga transmitter para ito ay makarating sa mga communities, not just in the school. Nauna nang namigay ang DepEd ng 135 na tablet sa Lubuagan National High School at Lubuagan Central School. Inaasahang mamimigay pa ang DepEd ng mga tablet sa iba't ibang parte ng Cordillera habang wala pang face-to-face class. Sa buong bansa, 70 paaralan ang kabilang sa pilot face-to-face class simula November 15. 10 rito ay mula sa Region 1. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Dumako naman tayo sa Ilocos Norte. Mga PUV drivers tumanggap ng subsidiya. Narito ang balita. Sa anghanay ng mga motorista sa mga nilumpo ng pandemya, patuloy naman ang pag-aalalay ng pamahalaang panlalawigan ng Ilocos Norte sa mga nasasakupang tsuper. Kamakailan lang inilunsad sa lalawigan ang Pantawid Pasada program sa pamamagitan ng Metro Ilocos Norte Council. Sa ilalim ng programa, 20 milyong piso ang inilaang budget ng pamahalaang panlalawigan para sa mga MINC-affiliated public utility vehicle drivers and operators, kung saan makakatanggap ng gasoline subsidies ang mga motorista. 1,000 worth of gasoline ang laan sa mga tricycle driver, 1,500 naman ang para sa mga jeepney driver. At kahapon, mga driver naman mula sa San Juan Sarat ang masayang tumanggap ng gasoline subsidy. And of course, as mentioned, ito pong 171 beneficiaries po natin. Of course, ang ibibigay po natin ay 1,000 pesos of gas parang subsidy, no? And then pangalawa, may insurance po tayo. So as far as I know, basta kung may aksidente, anything, habang nagkatrabaho po kayo, we will help you. Ang mga natanggap na gasoline coupons ay maaari lamang gamitin sa participating gasoline station. Tuloy-tuloy din ang pagbibigay ng ayuda sa iba't ibang sektor sa lalawigan. Christine May Tirado para sa Luzon Headlines. Adivay vaccination booth dinagsa. Irish Kawili, nagbabalita. Sabay na inilunsad sa pag-uumpisa ng selebrasyon ng Adivay 2021 na may temang Resilient and Healthier Benguet, Flourishing in the Midst of Adversity, ang pagsasagawa ng COVID-19 vaccination. And in support of the program again of the health and wellness of the provincial employees of Benguet, Adivay Vaccination Caravan, a mobile COVID-19 vaccination activities under the ownership of the Provincial Health Office. Sa pakikipagtulungan ng probinsya ng Benguet sa Provincial Health Office, Bayan ng La Trinidad at iba pang volunteer groups, binuksan ang vaccination booth noong Lunes sa Kilometer 5 Public Market parking area sa La Trinidad, Benguet. Maaaring magpabakuna rito ang lahat, kabilang na ang mga edad 12 hanggang 17 o yung mga kabilang sa pediatric population.
Bukas ang vaccination booth araw-araw simula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Magtatagal ito hanggang sa November 30, 2021. Layunin ng programang ito na matulungan ang iba't ibang bayan sa Benguet na mapabilis ang pagbabakuna sa mga residente. Irish Kawili para sa Luzon Headlines. Mga local artists sa Bukay Abra, sani puwersa sa ating art exhibit. Narito ang balita. Laki ang suporta ng bayan ng Bukay sa Abra pagdating sa mga obra at sining. Sa katunayan, nirentahan ni Bukay Mayor Victorino Baronia Jr. ang old building ng Our Lady of Fatima School para maging venue ng mga exhibit. Isa si Crystal Jade Perlas sa mga local artist na nagtatampok ng kanyang mga obra. Kilala siya sa pagpipinta gamit ang mga natural materials. Yung ginamit po namin na bougainvillea flowers and leaf extract na watercolor ay thesis po yun ng mga drafting students from University of Abra. Pinopromote po siya para ma-appreciate naman po yung pure beauty na galing sa nature na kapag ginamit na po siya sa papel, kalalabasan po niya ay kagaya po nung nasa picture. Nagiging vintage color na po siya. Tas mas maganda po yung quality niya kaysa sa ibang brands ng watercolor. Ilan pa sa mga obra niya ay mga painting na ginamitan ng charcoal at graphite. Leisure time man yan or business. Sabay-sabay po nating i-inspire yung mga gusto pang matuto ng arts. At para naman po sa mga taong gustong mag-try ng arts, dadaan po yan sa mahabang panahon. Tiwala lang po sa sarili, then more practice, dadating din tayo dyan. Nagpasalamat naman siya sa mga patuloy na sumusuporta sa kanyang mga obra. Para naman po sa lahat ng sumusuporta sa mga gawa ko, maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pagtitiwala sa bawat tao na naniniwala sa akin. Salamat po. Kasama ni Crystal Jade sa art exhibit ang dalawa pang alagad ng sining na sina Midas Villanueva at Sheena Agaid. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Para sa makaragdagang balita. Para sa makaragdagang balita, bisitahin ang aming website na orangeluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ako si Paul Baldoza, kasama sa Chikay Nakudaw. Ito ang Morning Balita. Hear the music of the heart. Let our music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal.
The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugul, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Isang pahid ka lang. Dahil walang out sa BAW! Hear the music of our hearts. Let our music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there.
Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para maayonize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
sumasakit ang ulo. Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Webes, swak na swak, mga car rangers. Hindi natin tatapusin yan sa morning balita pa lang na napag-usapan natin kanina. Siyempre, kakulitat at kakikaya nyo, kikay at kukumpleto ng ating swak na umaga, partner. Yes naman, akala ko makakalimutan ako eh. Oo, umaga-umaga, si Kikay, oo. At ito, big smiles at good vibes ang arangkada natin ngayon. Dahil ngayong Webes swak na swak at umaga ng Webes, ay pag-usapan na lang natin ang ating guest. Yes. At tingnan natin ang kanyang available schedule soon. Pero ngayon, kilalanin natin ng pahapyaw ang ating creator ng Cooking Ina. Oo diba, nga. si Kikay? Yes, partner. Creator na yan ay si Miss Hazel Ananuevo. And throughout her journey, kabsat, is that tinuturuan niya ang ating mga mommies, mga momshies dyan kung paano maging innovative and creative na swak sa budget at swak na swak kahit na ang simula man nito ay something that is coming from scratch or mga delata or something that is available on your backyard. Isa pa dyan, mga car rangers, na ginagawa niya is that she's making videos creatively kasi parang pagalit siya pag nagluluto. Kaya parang nakuha niya yung pagmamahal ng masa dahil dyan. Aside from that, isa pa kapsat ng ginagawa niya ay nagte-TikTok din siya na sobrang bago din sa ating mga car rangers kasi hindi nga naman lahat ng nanay mahilig or gumagawa ng TikTok videos. And in a few, next week, mga car rangers, isa na namang upcoming TikToker ang makikita natin. Kaya abangan nyo rin yung TikToker na yan. Yes, ito nga talagang itong creator ng Cooking Ina talagang nagbigay siya ng typical mom na style na kapag nagluluto, dapat concentrate at focus. Feeling ko ganun na hook ang ating mga viewers kaya ating the creator of Cooking Ina. Dahil sa pagiging ina, nandun yung passion sa pagluluto at stricto kapag nagluluto, ayaw niya ng may mga magugulong mga bata, di ba? Si Kikay? Yun nga, partner. Pero it's one way to bond naman out of that, di ba? Kung may mga anak ka, you involve them in what you love to do and that they would also grow to loving that. Di ba, partner? And isa pa dyan is that yung mga content or yung mga niluluto niya, mga car rangers, ito sabihin ko lang, she started it from scratch. So, she make her own pasta, talagang gagawin niya yung dough. Ang ginagawa niya pa mga vegetable naman sa mga car rangers natin dyan that would want to get some tips pagdating sa pagluluto ng creative na gulay to something very sumptuous and very gourmet style. You can also check her website for that. Yes, at alam naman natin, lahat tayo may pinagdadaanan sa buhay. At ganun din, ang ating walang maliligtas kapag ganito mga pinagdadaanan, lalo na sa pandemya. At ginamit ni Ma'am Hazel, ang ating creator ng Cooking Ina, ang kanyang pagluluto at skills para maibsan ang kalungkutan at mga pinagdadaanan sa buhay. Malaki itong outlet, di ba, Shikikay, kapag sa mga ganitong aspeto. Ang pagluluto ay may malaking ambag at parte sa ating mental health. At hindi ka lang nakakatulong sa iyong sarili, kundi nai-enhance mo din ang inyong skills at nakakapag-share ka pa ng masasarap na putahe sa iyong pamilya, sa iyong mga kaibigan. At syempre, higit pa, nagiging malaking platform ang virtual world or social media na kung saan ma-inspire pa ang ating mga kababayan kapag napanood nila ang kanilang mga videos ni Ma'am Hazel. Yes, and Kabsat, ikaw din, di ba? Yes. You also had the luxury of time to create your own meals ngayong pandemya. And isa dyan is that, Kabsat, di ba, there's a diet kasi that you're following. Mga ka-earners, baka interesado kayo. Si Paul also creates some of those sumptuous meals para naman sa ating mga healthy and fit buddies. Ikaw ba, Kabsat, when you're creating those kind of food or those kind of menu, what is the most essential na dapat andun sa plato mo?
Yes, dapat yung essential na nasa plato natin. Nandun pa rin yung mga gulay at yung masusustansya ng mga pagkain. Iwas-iwas din tayo sa mga maaalat or salty or asin dahil it will, syempre, kapag nasobrahan, medyo pangit naman yung mga ganitong aspeto kapag nilagay sa pagkain. At kapag pinag-usapan natin ng pagkain, hindi ako expert dyan, pero research ay naroon. Kailangan mong pag-isipan at tingnan natin, marami tayong mga videos or sa mga YouTube vlogs natin na pwede tayong makakuha ng ideas at makakatulong sa ating a way of the, sabi ko nga, doon sa isang album ko sa Facebook, quarantined food na kung saan nabuo ko sa pamamagitan ng mga vlogs. At syempre, pagkuha ng mga ideas sa iyong mga coaches, sa mga kaibigan, kaya't malaking tulong pa rin ang iyong system or support system. Yes, and doon nagva-vary or nagsa-step in ang ating mga content creator, video creator, vloggers natin, katulad ng Cooking Ina, to give us just a quick understanding din and gabay, guide, and syempre hindi natin mawawalang nutritional content na dala ng pagkain na yan. Kasi di ba minsan kasi ang notion nila pag nagda-diet ka or nag-lose weight or nag-workout ka is that there's hindi na healthy yun. Or sabi nga na pag diet daw, dieting, sabi na, or dying ka na daw. Pero hindi, there's always a proper, healthy way of doing so. Yes naman, nakaka-good vibes kapag mga ganitong aspeto pinag-uusapan. Kapag sinabi kasi natin fit, hindi ibig sabihin dapat you're talagang tone or rip ka. The thought is having a healthy lifestyle. Kumakain ka ng tama, kumakain ka ng good food, at iwas tayo sa mga bisyo. Diba? Yes naman, partner. Pero may mga magagandang form ng bisyo, di ba? One could be art, di ba? Pagiging sport enthusiast, yun nga, pagluluto. Those are still vices or bisyo na still good for ourselves. Kaya mga ka-rangers, sana kayo din, kung ano man yung bisyo na yan, sana wastong bisyo yan. Yes naman. At kaya ngayong swak na swak, pasalamatan ulit natin ang ating mga sponsors na kung saan nagbibigay sa atin na swak na good vibes every morning. Narito na yung GCP Musar, TJ Home Builders, Baguio Country Club, Lemon Hotel, at dagdag na natin ang ating Loves Cafe. Wow! Sir Loves, congratulations again sa inyong third branch. At sa Kalinga ba? Tama ba? Yes! Yung fourth na branch. in-announce niya. Pero soon, pero sa Orange Luzon, una-una niyang in-announce na magkakaroon ng launching sa Kalinga for the fourth branch ng Loves Cafe. Nakakamiss ang mga putahe at pagkain nila. At syempre, healthy milk teas and mga kape na meron at i-offer ng Loves Cafe. Right. Ito, dagdag na natin ang Sangyup Pocha at Studio Coffee na kung saan kape pa lang. Iba na ang bigay nila. At na-miss ko ang nilang mga chicken dyan. Napakasarap at nakakabusog. Di ba, Shikikay? Yeah, and aside from that, kasi affordable prices that gets you the value of what you're paying for. At isa pa sa gusto natin sa Loves Kapsat is that their pastries are not very sweet. Isa sa mga bestseller nila, ang kanilang cheesecake. Yan. Siyempre, we also have Pao dahil sa pawala ng Ow! And also Lorma Medical Center, Amianan, Balita ngayon. And syempre, Pines Estate and Gaming Corporation, isama na rin natin ang healthy menus ng My Manox. Ayun, maraming salamat sa ating mga sponsors na patuloy na sumusuporta sa atin. Kaya mga ka-Rangers, mga business owners dyan, mga company or entrepreneur, kung gusto maging parte ng Orange Luzon, i-comment box nyo lang kami or magbigay ng message para maging parte ng atin at pag-usapan natin kung paano namin matutulungan ang inyong kumpanya or business at pagiging entrepreneur. Ito, dagdag na natin ating mga viewers din. Hello po sa ating mga Big Smiles people na sa Larinit Solomon, Mark Angelo Mamitag, Bad Cousin Khalid, good day, at kay Morga sa State, USA. Hello po sa inyo. At ingat-ingat pa rin tayo. Doon, nakakaluwag na daw Talagang hindi na mahigpit at they are aiming na yung herd immunity. Wow! And sana nga, di ba? And tayo na rin, papunta na rin tayo doon mga ka-earners. Swak na swak yung mga ways natin of helping ourselves by socially not being together all the time. And also swak na pagkain ng healthy, ng tama, pag-inom ng vitamins, vitamin C, and syempre andun na rin ang wastong pagtulog at
bibigay also ng kasiyahan sa iba. Kaya swak na swak yung mga paraan na yan for us to get the herd immunity that we wanted for the Philippines. And kayo din, mga Car Rangers, I know that ngayong pandemic, marami kayong naging swak na ideas for yourselves and for your loved ones. Yun, at bukas, kita-kits tayo sa ating mga kaganapan na makakasama nating energetic na si Attorney Elenita Julia Tabangan Kapuyan, our CESA Provincial Election Supervisor 3. Iyon, at pag-usapan natin kung ano pang kaganapan sa eleksyon, sa kampanya, at sa pagiging kandidato. At ito, makakasama din natin bukas ang kilalang talaga artist. Nakaka-excite dahil pag-uusapan natin at ibibida natin ang kanyang talento. Diba, Shikikay? Yes, partner. And the thing is that ibinabandera niya ang ating bandila, not just here in Baguio City, but all throughout the Philippines. Kaya sa mga Car-Rangers natin dyan, aspiring artist natin na merong himig at liriko sa mga kanilang tinatagong talento. Nako, abang na kayo bukas kasi bibigyan kayo ng inspiration ng ating guest na yan. Yan, isa na namang umaga ang natapos. Dahil before that, at pag-usapan naman natin ang ating Webes suwak na quote of the day. Basahin mo na, Shikika. Naman, partner, you can do anything. You can be anything you want to be as long as you believe in yourself and work hard. Tama naman. Simula pa lang yan, dapat sa sarili mo na kaya mo at meron kang paniniwala na kakayanin mo lahat ng ito. Dahil kung ikaw nga hindi mo tinutulungan sarili mo, paano mo na makakamit ang mga bagay na ito? Yes, and paano ka tutulong sa ibang tao kung hindi ka nga lumulusong, you're not even trying, di ba? Kaya mga Car Rangers, subukan nyo. You work hard for it so that others work hard with you. Yes, tama naman. Di ba, Shikikay? At nakaka-inspire ang ating mga guests at yung guest natin kanina sa barangayan, nakita natin ang ating pagsusumikap niya sa ating bayan. Kahit sinasabi natin cliche na ang makabataan ay yung mga ganito at ganito lang kaya nilang gawin, naipapakita natin sa barangayan ang pwede nilang mangyari kapag sa pag-public service. Yes, and isa pa, sa morning balita kanina, Kabsat, sinabi mo our local artists are also working harder and harder para hindi pa rin mamatay ang kultura, ang tradisyon natin sa paglilinang ng sining kahit man sa ang parte ng rehiyon natin. Iyon naman, kaya't mga Ka-Rangers, bukas sama-sama ulit tayo dito sa morning barkadahan natin, makipagkulitan, makipagkwentuhan at magkaroon ng kaalaman at magkaroon ng inspiring stories dahil ito pa rin si Papa P, ako pa rin ang magpapatuloy at magpapasaya sa inyo ng good vibes dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. Siyempre naman, critical, inspiring, and responsible stories ang lagi naming hatid kasama ng inyong agahan. Siyempre, kakulitan at kakikayan na rin, Shikikay! At ito pa rin ang tambalang swak na swak sa inyong magahan, tama sa inyong mainit na kape at napakasarap na sinagag. Ito pa rin ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.